Sa dry lips mo. Hi, kuya. Pwede ka ba maging sidecar? Sidecar? Yeah. Bakit? Single lang kasi ako. Niya? Sali na nga ako. Did you fart? Bakit? Because you blew me away. Shit. Okay. Go. Okay, fine. Sabi mo. Sino na? Kuya, ang dry ng lips mo. Gusto? Basahin natin. Miss, it's your time. Ano ba? Shit, Kuya? kuya. Kuya na ba? Hindi, meron na eh. Ay, kuya, may kasama ka? Gusto ko sanang makasama ka habang buhay. Okay. Lagi na lang ako namamanat. Bakit naman? Oo nga, bakit nga? Paano kasi ikaw na rin sinisigaw ng puso ko? Kainis. Kuya, pinaglihi ka ba sa keyboard? Type kasi kita eh. Funny. Alam kong common na siya. Next banat. Go, mabe. Ito. Ay, ano. Am I a bad shooter? Why, bebe? Cause I keep missing on you. Bang! Bang! Penge. Ay! Penge? Hindi, bakit din? Bangin ka ba? Bakit? Nahuhulog na kasi ako sa'yo. Ay, maganda. Alam mo, nung mahalin kita, daig ko pa yung traffic sa EDSA. Bakit naman? Sino ba yun? Exaggerated, oh. Kasi I can't move on! Alam niyo yun, Grabe! Wala na. Wala na kaming banat. Wala na kayo! Wala kayo isip! Kasi lahat kayo nasa isip ko na. Ano ba? Banat ko yun eh! Ano ako? Kasi naman eh, bye-bye. Bye-bye na!